What's up mga kapadyak? Bike check ulit tayo. At yung abenton, sa next vlog nyo pa mapapanood. Dito tayo sa road bike, Factor road bike. Binibenta nga pala to guys. Ang specs niya po ay Factor 02 Champ Elise Limited Edition, 98 out of 100. Size 52 po siya guys ha. Top tube 53.4, C tube size 48. Ang cockpit niya guys, black ink, integrated carbon handlebar, black ink din ang seat post. Tapos ang saddle matulin, physic carbon railings po ah. Tapos ang group set niya R8000 latest po na Ultegra. Ang wheelset niya guys, napakatuloy na ito, carbon wheelset. Pati po ang brake line, carbon din. Ang brand po wait, nakalimutan natin, Winspace Hyper, yan, 50mm. At ang gulong matulin po, GP5000 Continental size 25, 700 by 25 CE. Ang pedal po hindi kasama sapagkat mag-upgrade si kapatid na Jet. Nagbabalak bumili ng Canyon para daw mas matulin siya sa ahon. Idol niya po si Nairo Quintana. Ang battle cage po guys, ang brand Black Ink din po, Black Ink, yan, full carbon po ang battle cage. Ang ano nga po na nito guys, ang timbang 7.15 kilo, napakagaan po. Itong Factor 02 Champ Elise Limited Edition na mabibili nyo sa Celeste Cycles, Circulo Verde, Libis. Sila po ang distributor ng Factor road bike, full carbon Lodi. Ulitin natin ha, ang presyo po 330,000. SRP nito almost 500,000 po. Binebenta na po kasi nga ayun nga nagbabalak mag-upgrade si kapatid na Jet. Balak bumili ng Canyon. Ilang kilo yung bike mo? Natimbang mo na ba yan? 7.15. Guys, sobrang gaan nun. Ayun na, bago man tapos, wake up! Size 52 na Factor 02. Tapos naka-hyper na rim set, full carbon, pati po ang rim brake nya carbon din. Naka-Continental G5000, naka-Ultegra latest guys, R8000 na group set, STI, caliper, Ultegra na mid compact, 5236 ba yan? Tama no? 5236, naka-look pedal at naka-black ink na battle cage. Nagkakahalaga lang ng magkano mga out? 330,000. Yes. Sa mga interesado guys, PM nyo lang po si, ano nga pangalan mo sa Facebook page? Jet Akad po. Jet Akad nila. Pwede pa sila tumawag? Pwede po mo. Pwede pa. PM lang kayo. Baka magkasundo kayo sa presyo, no? So yun lang guys. Maraming salamat kay kapatid, no? Alright.